Merry Christmas, everyone! Merry Christmas! So, at the same time, birthday ni Coco today. Meron kaming pa-cake sa kanya yan. So, kami lang apat. Si Nico, si Kuya, tsaka si Mama. Nakatulog pa. So, what we have today is just simple lang na pagkain. We have pansit, we have bulalo, ham, and meron din kaming lumpia. Then, mga drinks namin. Yun lang. At saka meron kaming cake na custard cake. So, tara! Kain na tayo! Hi vlog! Welcome to my guys! Busy yun sa kanila, oh! We wish you a Merry Christmas. So guys, nasa bahay tayo nila Sir Josh at Miss May. Kasi magbibigay tayo ng ating regalo sa kanya. Go! Belated happy birthday! Merry Christmas! Actually, nami at tuon sa... I-vlog, Jod, nga. Great drink. Kilala ko yung mga boses. Hello! Hi! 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 Forward dito sa inyong roasted chicken. Hindi pang hambog. Balay ha? Happy birthday to you. So guys, here we are sa airport. So, hey guys, nasa dyan na ako. Si Nico is bound to Iligan. So, currently, it's almost 1 na in the afternoon. So, good thing sa Jensen guys because meron sila yellow bus liner na nakaabang. It's just 200 pesos from the airport going to Marbel. So, from Coronadal City, sasakay na naman tayo ng another bus papunta sa amin. Tapos mamaya duty pa ako, 8:30. Let's see kung makakapag-duty pa tayo. So hanap tayo ng makakainan kasi gutom na, napakagutom na. So, name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord God, I thank you for another year that you've given us. Thank you, Lord, because in a way, may mga challenges man this year, hindi pagkakasunduan. Lord God, we thank you kasi naging matatag at naging mas strong kami na pamilya. Lord God, I thank you for this life. I thank you sa good health na aming parents, sa pagbibigay niyo po ng guidance sa amin. Kahit na malalayo po kami, Lord God, we managed to go back to the place that we belong here in this place. Lord God, thank you dahil ikaw yung sandalan namin.
Lord God, thank you dahil ikaw at ikaw at ikaw pa rin yung center of our family. Lord God, my wish, sana continue to bless us, continue to be our guidance, continue to be our wisdom, and to more success this year and next year, and to more dreams unlock, especially ang aming bahay, Lord God. Lord God, this I ask through your name, Amen. Father, Son, the Holy Spirit. Amen! Another 5,000. I'm back again. 1, 2, 3, walang partner. Oh, 1, 2, 3, go! Basta makadakma kayo na yun. Bato, pick! Go, 1, 2, count in 1, 2, go! Papunta kami ng Daladap. Ito si Mother. Magpunta kami ng Boracay, Daladap. Lo mo ka ninyo. San? Hi vlog! Hey vlog! Hi! Bona kagay pagkangkat bona ka mga tanan na. Kanan bon. Dali mo kayo na. Ba. Ah, sige. Hawak ka. Banda ay sa likod. Hi Flower Nation! Dito po kami sa Esperanza, Sultan Kudarat. Kasama ka aking mudlo na pamangkin. Hindi lang, cut time na. Ako yung school na pangit masyado. Hospital. Ala! Karot lang. Karot lang. 7-Eleven. Kaya mo na ako. Ano bilhin mo? Yay! Free? Libre? Nabak na niya kayo? Lento, Dre. Sabi ko si Shir. Nang tawa na ibig. Kamuta na lang. Ano yan? Hey guys, nandito kami ngayon sa Esperanza, Sultan Kudarat. Ako ay nabudol na naman ng aking mga pamangkin. Ako po ay nabudol ng 500 pesos. So papunta kami ngayon sa bahay ni ate. Kasi nang-invite siya kasi meron daw binyagan bukas. So, yeah, tara, let's go!
Bugoy, bugoy. Si Bonbon, ito. Taas yun ba? Pari mga bayaw mo, kilang si mo. Ito ni motor tanawa mo naman. Matumba mo to, tonton. Welcome back mga busog! Ay, Happy New Year. Happy New Year! Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. I'll hold on as you hold my heart. And I cellphone na may crack ang screen. ID sa senior citizen. O, isa na lang. Bring me ATM machine. ATM card. 4, 5, yay! Kahit panalo na tayo. What's your name? Sander. Congratulations! Ang atong birthday celebrant karon, siya si Ivan Nathaniel Bagindok Lapides. Ang Ivan, nanggaling sa Ayan and Vina. Combination sa pangalan sa iyong mama o papa. Since gutom naman ang tanan, so let's do slicing of the cake. Before na mag-slice ang cake, ang tataanan sa happy birthday kay Ivan, okay? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. What you
yung ngalan ni Farming Overlook. We're going to Esperanza Sultan Kudarar. Here we go, let's go, fucking go! So nasa Dato at Tulasangki kami, and isang municipality na lang, it's Esperanza Sultan Kudarat na. Punta kami doon kasi mag-withdraw kami, uwi na ako bukas. Tapos siguro mag-chill lang ng konti. Then pili kami ng inumin para mamaya kami party mag-Espirita. Let's go! Look at the view! Guys, yun sa mga balik ka mag-drive, walang helmet. Yes, mas helmet. Walang helmet. Dapat na. So, we are driving like 30 minutes na pero wala kaming helmet. It's fine. It's fine, pa rin ito walang helmet. Ingat lang. Okay? Guys, so nasa Esperanza na kami. So, parang 30 to 45 minutes yung biyahe from Sharif Agwak. So, the first thing that we need to do is mag-withdraw tayo. Kasi wala na akong pera and uwi ako bukas, wala akong pamasahe. So after withdraw, siguro bibisitahin namin yung bar ng friend namin. Siguro mag-one bucket lang kami, tapos pipili kami ng mga pasalubong pa uwi. Okay, goodbye! Dito. So, pupunta kami ng Isulan. So, it's another municipality next to Esperanza. Mga 10 o mga 20 to 25 minutes yung biyahe from here. So, tara, let's go! So, hey guys, nakapag-withdraw na kami. So, malayo pa yung biyahe namin. Alright, so, may mga pesos sa likod ko. Ayan o. Hindi mo, di sakit. So tara, let's go! So I'm off to go. So hindi ko masyado na-focus ng vlog na to because of a lot of things I did during the 2 weeks na vacation ko dito sa amin. But it was fun. So I think this is the best time to end this vlog. And if you're not yet my subscriber, please do subscribe by clicking the red subscribe button and the bell next to it para ma-update ka sa mga bagong vlogs kagaya nito. It's me again, Ati Palabo, yung pobreng lagan, saying explore because life is too short and be a responsible lagan. Till next time, see you on my next vlog. Bye!